Hindi ko na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay nasa luha. Pagbabayaran mo, ayaw ko nang mangarap. Good morning, Philippines! Nang matulog. Madlang people, mabuhay. Hi, madlang people. Zero watching. This time, all people still sleeping because of the rain. Masarap pumilata sa higaan mga lalags dahil malamig ang panahon. Lalo na kung ikaw ay may kayakap. Liang, come here, Liang. Yakapin mo ako. Liang, malaglag ka anak ha. Please be careful. Be careful my baby ha. Maulang umaga everyone, maulang umaga. Yan, lakas ng ulan mga lalabs. Ang sarap humilata sa higaan. Tapos yung ulam nyo is tuyo. Oh my God. Tuyo, tapos merong noodles. Oh my God. Lia, come here, mama, dali. Dito ka, Lia. Mama, dito ka dali, mama. Hindi kita iiwan, di kita pababayaan. Mega love shout out. Good morning everyone. 7:24 in the morning. Ayan. Hello madlang people. Lia, come here anak. Alam, malalaglag ka na. Good morning Philippines. Good morning Philippines, mabuhay. Ay, naku Lia, malalaglag ka na. Anak, I tell you, don't go there. Here. Yung mga tulog, magsigising na at mag-YouTube na mga lalags. Habang kayo'y nakahiga, mangisda na kayo. Ayan. Habang umiinom ng kape, Good morning, Alea Jana Lucas. Ayan. Migalab shout out. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Kailangan ba namang ang ating pagsuyo? Wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Bluetooth mode. Ayan, Taytay Channel lalab. Taytay Channel lalab, migalab, shout out Taytay Channel. Ayan, nagbaba ng bahay si Taytay Channel.
Thank you so much, Lalab Taytay channel. Thank you for coming, Lalabs. Don't forget to like my lives. You know the rain today is raining, no? Rain in the morning, Taytay channel. Ayan. Maulang umaga po sa inyong lahat, mga lalabs. Maulang umaga. Ayan. Maulang umaga sa inyong lahat. Daddy Ash is my friend. Mega love, shout out. The rain. Early morning raining. Ayan. Raining in the morning, mga lalabs. I'm gonna sing because you know it's raining. Hello. Oh, it's not working like this. Bluetooth mode. Hello? My microphone is karban, not working. Daddy Ashis, tamsak lalab. Salamat sa iyong patamsak. Ayan. Tamsak premiere. You have premiere, my friend? Okay, no problem. I'm gonna give you tamsak. Hello. My microphone is not work. Bluetooth mode. Hello. Mega love shout out, everyone. 4 million mega love shout out. Mega love. Why like this? My microphone not good. Charge muna natin ang I'm gonna charge little bit, then add little bit. I'm gonna sing one song. 3 million mega love shout out and 4 tamsak liya malaglag ka anak. Daddy Ashi, how are you? Taytay channel po, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Ayan, Madam Ara, good morning po, maulang umaga. Tulog ka pa, Madam. Maghilatan, maulan, umuulan ba dyan dito kasi umuulan eh. Malaglag kang bata ka. Papalang. Malaglag ka, huwag ka makulit. Ayan, 4 million mega love shout out. Nandito yung baby ko sa gilid pag nalaglag to. Oh my God. Daddy Ashis. Ara and Elos vlog. Oh, ay, malaglag ka. Oh, Diyos ko. Gigil ako, nanggigigil talaga ako. 4 million and 5 tamsak. Thank you po. Ayan. Madam Ara, sobrang agap. I love you more po. I love you more. More and more. Puna mo ko. Naila mo ko. This one from where? Malaglag ka, Lia. Sana si Papa lang. Papa lang! Pa! Ayan, 6 million mega love shout out. Malaglag ng batang to. Panay punta sa akin. 6 million and 5 tamsak, mga lalabs. Ayan, maulang umaga sa inyong lahat. Masarap maghiga-higa sa higaan. Magtalokbong ng ng kumot. Tapos pagising, kain ka ng pritong tuyo na, tas may noodles. Oh, pwede na yan. Ayan, 4 million mega love shout out, mga lalabs. 4 million. Good morning, madlang people. Ay, Diyos ko, nasa gilid na. Diyos ko, Panginoon ko. Nasa gilid na itong batang. Madam Ara, tingnan mo, madam mo. Paano makalive ng may bata sa gilid na panay talon? Ang hirap talaga mag-live pag meron batang malikot. Oh. Gusto rin niyang sumali. Huwag kang sumali at magla-live si Mama. Sir Brochito channel, mega love shout out po, Sir Brochito. Good morning. Good morning. Ay, nakong bata itech. Itatapon ko na to. Tumatawa. Bawal kasi ang bata. Bawal. 4 million. Thank you so much, 4 million. Ipasilip ko sa'yo, Ma'am Araw.
Brochito, mega love shout out. Ay, mega love shout out everyone. Mga ano po? Love shout out po. Love shout out po. Love shout out po. Ah, smile. Ganda talaga. Ang ganda talaga. Sherwin Reyes, lalab mega love shout. Arain Ilos Vlog. Ibigay ko lang to sa aking father. Huwag kang iyak, Lia. Mababan tayo. Brochito Channel, nagbaba ng bahay. Sir Brochito, good morning po. Huwag kang umiyak, Lia. Matisama ka kay mama. Sleep na. Ayan, 5 million. Ay, nagtatangis dito. Huwag kang umiyak, anak. Alam, mamamatay yung live. Brochito Channel, nagbaba po ng bahay. Ayan, 4 million mag-love shout out. Bawal umiyak ka, bawal umiyak. Ayan. Kamukha-mos. Kamukha ko ba, Sir Brochito? Ayan, yung ating upuan. Napakalikot niya, Os. Nasilihan. Oh. Hindi mapakali si Os. Hoy, Takuloko, can you hear me? Yes. Takuloko, my friend, how are you? Thank you for visiting my live. Takuloko, thank you, my friend. I am gonna give you jacket. Ayan si Takuloko, mga lalab. Lablabin, lablabin. Takuloko, can you hear me? Yes. You have now, moderator, Takuloko, my friend. Madam Ara, it's there. I'm from Mexico. Oh, it's good. You're from Mexico, my friend. Takuloko. I'm from Mexico. Yan. Taga Mexico daw si si Takuloko. Takuloko, my friend. Sherwin Reyes, lalab, migalab, shout out. Samira Chuchay, backyard garden short video. Ayan. Mga lalab si Madam Samira. Ayan. Takuloko. Mexico, you have a lot of, ano ka tawag niyan, Madam Ara? Yung pagkain na yan, nakalimutan ko. 7 million, mega love, shout out, 5 thumbs up, thank you. Takuluko at takus pala yan. Do you like taco? It's Mexican food. Yes, I like it. Takuluko, I like it. It's very tasty. 5 million, mega love, shout out. I like taco. It's very tasty. Sana sa... la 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 la. Magpin muna tayo. Ayan. Ayan, 4 million, mega love, shout out. I like taco. Give me one. Taco luko.
Ara is my girlfriend. Madam Ara, girlfriend ka pala ni Taco. Really, Taco Loco? Madam Ara is your girlfriend. It's good. O, Madam Ara, girlfriend ka pala ni ni Taco Loco. Samira Chuchay Backyard Garden. So it means Madam Ara already taken because Ma'am Ara is your girlfriend. Taco Loco is a playboy. I saw your comment before on my Ara and Elo's vlog. You told them that you have 2 girlfriend. Yes, Ara said she's going to have my baby. How come? Taco Loco? Come here in the Philippines and you meet to Ma'am Ara. Ay, ambot sa imo Taco Loco oy. Si Taco Loco to friendly. Taco Loco. Nakaiga pa yan si si Madam Ara. Meron ka palang boyfriend dito, Madam Ara, si Taco Loco. Ayan. I'm 25, she's 41. No problem that age, Taco Loco, age doesn't matter, no? Age is not important. The important is what you feel inside your heart. Age doesn't matter, no? Age is not important. The important is what you're feeling to her. 6 million mega love shout out. Ayan. Napaka playboy. You are very young. Taco Loco, you are only 25 years old. 6 million mega love shout out. No problem, Taco Loco. Check natin yung ni Taco Loco. Go to channel. Ayan, 5 thumbs up. Thank you. I was getting drunk last night too. Why? Why you are getting drunk last night? Why? Hello, how are you? Cooking with Sapia Lalab. Mega live shout out. Cooking. Cooking my friend Lalab. Ayan. Lablabin natin. Hello, host. Ayan. Ayan, 5 thumbs up. Mga lalab, palike naman ako sa live ko. Thank you so much. Taco Loco, connect to, Bruchito. Because I like to get drunk. Hello, Ara and Elos. Ayan. From Cooking with Sap... Ma? 5 million mega love shout out. Thank you, host. Ayan. Thank you, host. Thank you po. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay. Tingnan natin kung gumagana yung mic ko, mga lalab, kasi itong microphone. Hello? Bluetooth mode. Hello? Hindi nasira? Hello, mga lalabs. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 thumbs up, thank you. In Mexico, there is tequila bottle with worm and scorpion in it. Oh my God. You are eating worm? Taco Loco? Oh my God, it's scary. I will try one song. Try ko nga kumanta, mga lalab. Ayan. Try natin kumanta ng isang kanta. 5 million, thank you. Moset, lotion ko. Lamusto mo. Lamusto mo, Taco. Type ka talaga ni Madam Ara, ni Taco Loco. Taco Loco is a friendly boy. Dane Dave, lalab, mega love shout out Dane Dave. Good morning, lalabs. How are you? Ayan. Ano pa to si Oh, may pandesal daw na dumaan, may pandesal. May pandesal. May
Kakanta kong isang kanta. Try ko lang kumanta. Chorus lang. Pag di naglo ko yung microphone. Covers PH. Hello. Kakanta ko isang kanta, chorus. So I'm sure I'm in control. A lady with a plan. Living life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Still I tumble and fall. Try lang, Ma'am Ara. And just another woman in love. I get up school, halfway of control. Just another fool. You tell me I'm a feeder in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. I'm just another woman, I'm just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child, that wanting you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come to be my man. Tonight I want to be, I'm just another woman in love. A kid at school, a fire of control, just another fool. You tell me I'm a feeder in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, and just another woman in love. Ara, send me picture. Madam Ara, send daw picture. Ay, ate mo nagselis ang tuloy sila, nag-aalis sa aking boses. Try lang mga lalas magkanta, isang kanta lang. Ara, send me picture. Ayan, from Takuluku. Ayan, Madam Ara, mag-send ka daw ng picture. I'm taking a shower for a while, host. Oh, Takuluku. Madam Ara is taking a shower for a while. Wow. Loko talaga to si Tukuluku. Downy Dio Power. Oh my God, Sa all-day skulitan, dapat magka-copyright tayo. 3 million and 6 thumbs up. Bakal ng pandesal, bibe. $3 million, Miguel Love shootout, 6 thumbs up. Second song, hanggang 5 lang. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Can you sing go song? Oh my God! Ayaw mo na sa akin,
Baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. SSCTV, Mega Love shout out. Yad and Foreign, Mega Love shout out. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Yaad Lala, Mega Love shout out. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, miss na miss kita. Baby, I miss you. Jake Leslie Davis, Agam, love you so much. I miss you so much. I wish you are here. Matulog ka na po, Jake Leslie Davis. Ginagom, matulog ka na. Good night. Love you so much. Baba ko muna yung mga ibababa. Ano ba yung pangalan? Ano yung pangalan mo, bibi ko? Security Solution. 3 million Mega Love shout out. Security Solution. Baba ko lang yung ano mo. Security Solution. Bibi, baba mo nga yung ano mo, yung link nun, saan na ba yun? Hirap naman kasi yung ano, sulat. Yung sulat niya, saan na ba yun? Saan na ba yun? 4 million Mega Love shout out. Yung ano mo, Kunju Vlogs. Good morning everyone. Lalab Kunju Vlogs, lalab. Kunju Vlogs, my friend.
Oh. Meron ka ng jacket, you have no moderator, my friend. My friend Conju Vlog, you have no moderator. Like Dan, ayan. Thank you so much, my friend Conju Vlog, sa palike mo, lalabs. Paano ba yun yung... Paano ba isulat yung ano? Conju Vlog, like Dan, you have no moderator, I already give you, why you still vlog? May ganun, J Security Solution. Ayan, 8 thumbs up, thank you. Hello, host, my friend. Conjula Lab, good morning, my friend. How are you? Ayan. Thank you for coming on my live. Don't forget to like my live. Thank you. Sige, Billy. Kain tayo, lalab. Pandesal. Conjo, let's eat, lalab. Yummy yummy biscuita. Biscuits. Thank you. Ba't di ko ma-search yung ano mo, yung J Solution? Saan ba yung link niyan, bebe? J Security Solution. Okay. $5 million, thank you so much. Morning, my dear beautiful ma'am. Ay, lalab, good morning. Ayan. Patayin mo na nga natin to. It's disturbing. Lalab, DTS. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Bakit di ko ma-search yung kanyang pangalan? J Security Solution. DTS Lalab, good morning. Ay, ayun. 21 subscriber. Hi, my name is Jonas Lucas. I'm an ethical hacker, pen tester, and computer enthusiast. I love hacking and breaking the rules, but don't get me wrong, as I said, I'm an ethical hacker. I'm passionate about utilizing my skills to improve the security of organizations and individuals by identifying and resolving vulnerabilities in 5 million Mega Love shout out. Ayan, Paul on host. Ayan, thank you so much, Lalab. Conju. DTS Lalab. How are you? Ayan, 5 million Mega Love shout out.
Thank you, my friend. Kunju Vlog Lalab. I'm gonna give you 5 banana, okay? DTS, Dan. Ayan, from Kunju. DTS Lalab. Return to Kunju Vlogs. Please connect on the pin, mga lalabs. Kunju Vlog, connect on the pin, my friend. Okay, support for 1K sub-host. Inshallah. You are 912. 5 million, Mega Love, shout out 5 million. Watching Kunju Lalab, watching. I am watching Lalab Kunju. Ari. May kinta ko. Ari binababaan. Daman, ang saan pinipindot. Hello? Sound check. Sound check. Hello, sound check. Okay. Kunju Vlog, Dan Pin. Ayan. Kunju, I'll give you 5 banana, okay? DTS Lalab, connect to Kunju Vlogs. Dan Pin. Ayan. 5 million, Mega Love, shout out. 8 thumbs up. Kung sino ang may kasalanan sa ating dalawa. Ayan, Lalab, Kunju Lalab. Kunju, I'll give you 5 banana. Now I will start giving you 5 banana. Okay? Just connect to security solution on the pin, mga lalabs. Thank you. Oh. Whatever TV, Mega Love, shout out. Whatever TV. Whatever. Kunju, ayan, Kunju Lalabs. You have ads, but you are still not monetized. Kunju Lalabs. I'll skip the ads because she's still not monetized. Lalab ha, oh. Connect. Okay, from Kunju Vlogs. Malalab palabalab ako sa nakapin, mga lalab. Baby pa yung bahay ng nakapin. Only 21 subscribers. On the pin, mga lalab, nakapin po tayo, nakapin. Kunju, I am watching your video, my friend Kunju. $5 million, thank you, host, my friend. Ayan. Kunju Vlogs, ayan, Lalab ha. I already connect this one banana. Connect everyone. Whatever TV. Ayan, Lalab, connect to Whatever TV, Kunju. Naulan dito, mga lalabs, naulan. It is raining here. Ayan, lumalakas na naman yung ulan.
Ayan, Konjo Lalabs. Konjo Lalabs still watching your video, Konjo. Ayun. Watching my friend. Still watching Lalaba. Wait lang po, kunin ko lang po yung ating music. Wait lang po mga Lalabs. Mga Lalab, nagtimpla lang ako ng kape. Nagsilayasan tuloy. Still watching Konjo. Second banana for you. Mga Lalab, palablab naman po ako sa nakapin. Konjo, you still here? You leave me alone? You leave me alone. Kunju, Blalabs, where are you now, Kunju? BTS, thank you. Now 3 banana for you, Kunju, ha? For banana for you, Kunju Vlogs. I'll connect for banana.
9 thumbs up, thanks so much. Ayan, Kunjo. Now, I already give you 5. Kunjo. Dan 5 banana Kunjo vlogs. DTS, I will return after some time. Ayan, from Kunju Vlogs. Thank you all for support. Ayan, from Kunju Vlogs. Ayan, Lalab, thank you so much to also. Let's drink coffee, my friend Kunju. Did you drink coffee? Let's connect on the pin, mga lalabs. Mga lalabs, you know on the pin, that guy on the pin, if you have problem with your channel, even your your Facebook, even your other channel, mga lalabs, you should to follow him because you know how to do. If you have some people hack your ano bang sabihin ko? Hack your channel. They will help you, mga lalabs. Security Solution, it's a hacker guy, okay? It's my friend. If you have problem with your account, just connect to Security Solution. They will help you, mga lalab. It's my friend. Because before my Facebook account, I forgot my password and I don't know how to open it. But I sent message to him. I told him that my Facebook account I cannot open. Then they help me, lalab, how to open my my Facebook account. Even that I don't know what's the password. Kunju Vlog, ayan, thank you. DT is my friend. 6 million, mga love, shout out. And mga love, kung may problema kayo sa inyong channel, pwede kayong lumapit kay Security Solution. 6 million, 9 thumbs up. Okay, Kunju Vlogs. Ayan. If somebody also hack your channel, you will sorry lang mga lalab, my English spokening is putol-putol. If you have problem with your channel, somebody hack your channel, you send message to Security Solution. They will help you, mga lalab, how to return it back your channel. Security Solution is a hacker guy. It's a Filipino. Ayan. Kuya Pabs, TV Vlog, mega love shout out. I know him, lalab. If you have problem with your channel, okay, I will help you. Just send message to me, then I will tell to Security Solution to help you to fix your problem with your channel. Pabs TV Vlog, Kuya Pabs, kumusta ka na, Kuya Pabs? Kuya Pabs TV Vlog, kumusta na yung iyong channel, Kuya Pabs? Ang laki na siguro ng channel ni Kuya Pabs, ha? Oo, naabutan ako ni Kuya Pabs, ha? Matagal kasi akong di nag-live, Kuya Pabs. Matagal akong nag-stop, mga 5 months. Hindi ako nag-live, whatever. Ayan. 6 million, 11 thumbs up. Yun lang, mga lalab, kung meron kayong problema sa inyong channel, even sa Facebook account, whatever, ayan. Pwede kayong lumapit kay Security Solution, tutulungan kayong mga lalab na mabawi ang inyong account. Ayan. Pabs TV Vlog, ang laki na pala ng bahay ni Kuya Pabs. Ayan. Inabutan muna ako, Kuya Pabs. Ayan.
Napakasipag mong mangisda. Ayan. 6 million mega love shoutout. Ayan mga lalabs yung nakapin po mga lalab. Connect po tayo sa nakapin mga lalab. Bibi pa yung bahay niyan. Huwag kayong magsawang makinig sa sinasabi ko. Paulit-ulit si host. Sabi paulit-ulit ka host ha. Yung ano po nakapin mga lalab, hacker yan siya. Pero hindi naman yan basta-basta nag-hack ng inyong mga account. Basta-basta kasi he's a good guy. Pabs TV Vlog, Kunjo Vlog Lalab, connect to Pabs TV Vlog Lalabs. Connect everyone. Ayan, connect to Pabs TV Vlog. Connect to DTS Orkes mga lalab. Connect to my friend. Anong oras ka ba nagla-live, Kuya Pabs? Let's party! Ayan. Indian Wanderer, my friend. Miguel shoutout Indian. How are you? My friend Indian. How are you, my friend? Don't forget to like my live, my friend. There's a hand like this. Can you make it thumbs up for me? Thank you. Security solution dan. Oh, naglo-loading tayo ah. Sige, ano po, Kuya Pabs, ano ka po dyan, magbakas. Anong nangyayari? Sige, Kuya Pabs, suklian kita, Kuya Pabs, ha? Ako muna magsukli sa'yo, Kuya Pabs. Kasi si Solution, tulog na yan, nasa Dubai yan. Ayan, Kuya Pabs, sa sobrang mahal ng bigas, tuyo na lang ulam ko. Napakamahal talaga ng bigas. Kuya Pabs, 47. 47 yung pinakamababa. Sige lang, pataas ng bigas. Ayan, Kuya Pabs, ha, dikit ko na to sa'yo. Beautiful girl. Ayan, Kuya Pabs, ha, dikit na Kuya Pabs. Indian Wanderer Lalab, thank you so much. Thank you. Indian, my friend, thank you, Lalags. Indian Wanderer Lalag, share my live, my friend, to your friendship. Indian Wanderer, you can share my live, my friend. Ayan, Kuya Pabs.
Full watch ka, Pabs. Short video mo yan. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million in the house. 5 million. Thank you, thank you, thank you. Oops. Dumilim. 6 million mega love shout out mga lalab. Ayan si Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Bloody Dan Pabs TV vlog, Kuya Pabs. Ayan. Ayan Kuya Pabs, sinukli na kita kay ano ha. Magbakas ka dyan, nagsukli yan. Yan kung meron pa akong di nakadikit sa'yo, wait lang. $7 million mega love shout out. Ayan, Pretty Sisi, mega love shout out. Madam Pretty Sisi, ayan. Madam Pretty. Ayan, Pabs TV vlog, Indian Wanderer, connect to Pretty Sisi, my friend. Ayan, 6 million watching. Thank you so much. Kape-kape tayo mga lalab. Kape-kape dyan. Kape-kape. May harang Kuya Pabs. $6 million, 6 million. Thank you so much. $5 million. Thank you so much. Ayan, Kuya Pabs, nasa bahay mo ako ulit, Kuya Pabs. Ang mahal ng bigas, tuyo na lang ang iulam. Oh. Ayan, 5 million mega love shout out. Lablabin natin Pretty Sisi mga lalab, nagbaba ng bahay.
Ay, mali. Ayan, 7 million. Mega love shout out, 7 million. $8 million, Pretty Sisi Dan. Try nga natin kumanta mga lalab. Kakanta ko ng isang kanta. Kanta tayo, wait lang. Hello, Mega Love shout out. Ayan. Kanta lang tayo ng isa. I'll try my best. Cleansing and moisturization. It also $8 million Mega Love shout out. 8 million. 15 thumbs up. Trend Orama Mega Love shout out. Hello beautiful people. Masayang maayong puntak Eskibag. Maayong puntak sa imo lalabs. Hello 8 million 16 thumbs up. I try to sing. Bakit di pa nag-start? Wait lang mga laladsa. Islandsky vlog from Trend Me Oh. Wait lang. $6 million Mega Love shout out. Hello 9 million watching. Dayams vlog Mega Love shout out. Try mga lala magkanta. Okay, tumawa. Hello, 17 thumbs up, thank you. Bakit di nag-i-start? Ano ba yan? Panira. Ito siguro sure na. Ayan, 9 million Mega Love shout out. 9 million. Dayams vlog Mega Love shout out. Tren Orama, my friend. Tren Orama Studio, my friend. How are you? $6 million. Thank you so much. Bakit di lumalabas yung karaoke niya? $19 thumbs up, thank you. $7 million, thank you so much. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa'yo. Umaasang ikaw sana'y mayakap. Di ko na kaya pang hilingin. Sasaktan
sa aking pag-isa, hinahanap ko. Five scope, 6. Kailangan ng kayamanan, puso mong tayo kong inasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahal. Ayan, Geraldine Lifestyle Lalab, meron ka na pong jacket? May jacket ka na lalab, 8 million? May kalab shout out, 19. I'm fantastic and still guwapo. Geraldine Lalab, meron ka na pong jacket? Di ko na kaya pang ilihin, nasasaktan lang ako sa aking pag-isa, hinahanap ka. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo ang dami kong nasa. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahal. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Kay sarap damhin, tunay na pagmamahal, katulad nito, pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo ang tangi kong nasa. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahal ka. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Ayan, 6 million na galab shout out. Ang lakas ba ng sound? Try lang kumanta si Hos. Kuya Pops, thank you po. Ayan. Tapos na yung kanta ni Hos. Ayan, 7 million and 19 thumbs up. Thank you po. Kuya Pops, thank you sa palakpak mo. Ayan. Isa pa, kanta pa tayo ng isa mga lalabs. Pampabuhay lang ng Baliw ang puso ko mga lalab, baliw. Ayan. 7 million 19 thumbs up, nag-love shout out. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na halimutin ka.
ang sakit ay di na nadama. Hindi pa rin malimutan isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit ulitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin ko ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso ko meron ka ng iba? Eto ako naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kaya walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ayan, 8 million na grab shoutout, 19 thumbs up. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutan isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimutan isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin ko ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso ko meron ka ng iba? Eto ako naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kaya walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Hola, Geraldine Lifestyle, Trenorama Lalab Nicolab, shoutout, thank you so much. 7 thumbs up, ayan. 7 million watching, thank you so much. And 19 thumbs up, thank you. And mga lalabs, last one, kanta pa ako ng isa ha. The King Lalab, mega love, shout out The King. Ayan si The King, si ano yan, it's Corky. Labalabin natin yan mga lalab. 6 million mega love, shout out. Masayang buntag, positive vibes sa lahat. Tren Olama lalab, thank you. Umuulan kasi lalabs, kaya kailangan, wow! Love, can't you see I'm alone? Can't you give this world a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that is all. Oh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. Only please don't pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but just can't fly. As a string of pearls, the pretty girl goes sailing
by ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep. Ocean deep. 7 million, thank you so much. Trenorama, fantastic, still guwapo, Miss Boryong. Ayan, salamat sa 7 million na nanonood. Now, can't you hear when I call? Can't you hear the word I say? A little love is all I ask. A little feeling when we touch. Why I'm still alone? I've got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but just can't fly. As a string of pearls, the pretty girl goes sailing by. Ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine will keep. Ocean deep. Ayan, 8 million, 19 thumbs up. Thank you, The King, nagbaba ng bahay. Ayan, thank you so much sa nanonood. Trenorama, thank you so much, my friend. $9 million, thank you. Ayan, si The King po nagbaba ng bahay. Labalabin natin, Agent Wanderer Dan. Ayan mga lalab, another song. Tagalog naman tayo mga lalabs. Napamura na! Dahil less 10 pesos na ang Nestle Ultra. Makaka-copyright tayo nito. Ayan, 8 million and 19 thumbs up. Thank you so much. Ayan mga lalabs, another song. Paminsan-minsan. Ayan. Paminsan-minsan mga lalab, paminsan-minsan ikay naaalala. Ayan, 19 thumbs up and 8 million watching. Thank you so much. Kuya Pabs, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. BG, madam. Piper and Daily Life. Salamat po, madam. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal ng ang iba. Dog lover. Tuwing may isip nitong damdamin
nagbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa, ako ay mahal mo. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko, hanggang ngayon, ika'y ibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan, tinititigan larawan mo. Unti-unti bumapatak ang luha ko. Pinagsisisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan, ang alaala mo nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y nag-ibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayan, salamat po sa nanood ng 6 million. 6 million, thank you so much. 20 thumbs up. Madam, Piper and PB Daily Life, Dog Lover, ayan. Madam, maraming salamat po. Ayan, 8 million, mega love shout out, 20 thumbs up. Gusto niyo pa ba mga lalab kumanta ko? Ayan, salamat kasi mga lalab umuulan. Umuulan kasi. Ayan, makaka-copyright tayo niyan. 8 million, thank you so much. Ayan, si The King po nagbaba ng bahay. Kanta pa tayo ng isa. Wait lang, hanap ako mga lalab, ha? Ito, wait lang. Tren Orama, Fantastic and Still Guapo Mix. Ayan.
Mami, galing ka mo, ma? Ayan, 8 million mega love shoutout. Ito, ang Angeline Quinto. Try natin kantayin yung kay Angeline Quinto. Sa mga lalab, kunin muna ang lahat. Wag lang ang aking mahal. Ayan. $8 million watching. Thank you. May gusto ka sa aking mahal. May balak kang agawin siya. Tsura pa lang sa akin lamang ka na. Akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Oh my God. Kunin mo na la. Ayan, hindi ko kaya. Haba naman harang, ayan. Madam Piper, salamat po sa paharang mo, madam. Kunin mo na ang lahat sa akin. Ay, di ko kayang kantayin mga lalabik lang. Hanap lang tayo ng iba. Try lang mga lalab kumanta. Hindi naman talaga ako kumakanta mga lalab. Di tayo singer. Yan lang, chorus lang mga lalab. Chorus. Madam, salamat po. Trend or Ramadan. Ang 300 grams, 100. 8 million watching. Mga lalab, pasensya na kayo sa buski. Hindi talaga ako singer. Ayan, 7 million 20 thumbs up. Ayan. Ano lang isa. Chorus, kantayin natin yung chorus. Bakit ba hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko? Kahit ba alam kong meron kang iba, hindi pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya ko ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka, minsa'y madama. Kahit sandali, pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang. Mayagkat ako at makan kahit di mo mahal. Daking nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million. 7 million watching. Di ako asa't maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na, namin sa'y nakapiling ka. And 7 million, thank you so much mga lalab. Chorus lang si Os. Mga lalab, chorus lang. Ayan, salamat po sa nanood. Mga lalab, pwede kayo mag-request.
Ay, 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 ay. O mag-Imelda Papin nga. Ayan, 7 million Miguel Piper and PB Daily Blood Dine. Taringin natin mag-Imelda Papin. Subukan ang kapeng-kapeng sarapat. Ayan, 7 million and 20 thumbs up. Thank you po. Bibi Salsalia, Bibi. Simulat sa pagmamahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob, naiwanan mo, kung akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, kaya't kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kaya ka sa piling ng iba, kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat lang minsan, minahal mo ako. May bagas ka bang nakikita sa aking mukha? Masan mo ang aking mata? Mayroon bang luha? May nanatid ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mo makawalay, wala akong magagawa. Kaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsan, minahal mo ako. Simulat sa pulmahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob, naiwanan mo. Moralas, cricket, lala, tigalag, shout out. Bakit biglang nagbago, balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Gaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat lang minsan, minahal mo ako. Kaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsan. Sariling version ko nalang. Iknagan ni Galad Shaura. Sa piling ng iba, mga lalag, sariling version na yun. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsan, minahal mo ako. Ayan, salamat po sa 8 milyong nanood, mga lalag. Mga lalag, pwede po kayong Ayan, salamat po. Isa pa, mga lalag, isa pa. Sige, tayo ng isa.
Ayan, salamat po sa nanonood. Isang babalikan, isang iwanan mga lalas. Ayan. Yung mga kapitbahay natin dyan. Ayan, salamat po sa 7 million mga lalas. Mulan kasi mga lalas. Ayan. Isang babalikan, isang iiwanan. Ayan. $7 million, thank you. Ako'y nagbalik sa unang inaan nang madama ang tunay na pag-ibig. Mali ata to. Ay, iba to yun dito kay Jesus Saragosa. Ay, wait. Ayan. Isang linggong pag-ibig na lang mga lalang. 6,021,000 thumbs up. Ayan, isang linggong pag-ibig mga lalab. Isang linggong pag-ibig. Lester Ramos, mag-love shout out. 6 million. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Okay, bilis ng iyong pagdating, ang pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsita mo'y sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, wala ring lahat. Lester Ramos, thank you, Lala. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. 5% daily, madam, thank you. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Okay, bilis ng iyong pagdating, ang pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo'y sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ring lahat. Madam Piper, salamat. Ayan, salamat po sa nanonood. Kuya Pops, thank you. Ngunit wala pa nang ako'y gumising. Okay, bilis ng iyong pagdating,
Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo'y sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, wala rin lahat. Ayan, salamat po sa nanood. 7 million mga lalabs. Isa pa, kanta pa tayo ng isa. Ayan. Ito naman, mag-English naman tayo. My heart will go on, mga lalaba. 6 million, Miguelag, shout out. Ay. Ayan. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go far across the distance and spaces between us. You have come to show you. Parino channel, Miguelag, shout out, lalabs. Hello, lalabs. Bigyan kita ng jacket. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Ayan. Bigyan kita ng jacket, lalabs. Once more, you open the door, and you're here in my heart will go on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I love you. One true time I hold you, and my love will always go. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go once more. You open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. 9 million watching, thank you so much. Parino lalab, meron ka na pong jacket. You're here, there's nothing I feel. Last na. And I know that my heart will go on. Well, stay. Ang taas na lalab. You are safe. Oh my God. Wala na ako. 8 million watching. Thank you so much.
Parino Channel Lalab, thank you, my friend. Ay, tumatawag kasi nawala tuloy ako. Parino Channel, salamat Lalab, salamat. Ayan. Okay. You're welcome, host from Parino Channel. Ayan, Lalab, salamat. Ayan, salamat po sa 9 million na nanood ng kanta ni host. Ika lang Lalab ha. Isa pa. Ito pa, kantan pa natin ha. 8 million. Ayan, Lalab, my friend, thank you too much. Thank you. Ika lang. Ayan, 9 million watching po. Thank you so much po. Thank you. Ayan, salamat po sa 22 thumbs up. Ayan mga lalabs, another song. Ayan, salamat po sa 9 million na nanonood. I'm strong, I'm sure, I'm in control, a lady with a plan. Believing that life is a little package I hold in my hands. I got it together, they call me a girl who know just what to say and do. Still I tumble and fall. Ayan, salamat po sa 8 million mga lalabs. Ayan, si Dati nagbaba ng bahay. Just another woman in love. I get up school, off my room of control. Just another fool. You touch me, I'm a feeder in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. Just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child. That watching you look on over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come to be my man. Tonight I want to be, and just another woman in love. A kid at school, a fire of control, just another fool. You tell me I'm a feeder in the wind, and I can't wait you touching me again. I'm just another woman in love. Another woman in love. A kid at school, a fire of control, just another fool. You tell me I'm a feeder in the wind, and I can't wait you touching me again. Sige mga lalabs, sa pangkanta pa ha. Tumigil na yung ulan. 8 million mega love shout out. Ayan mga lalabs, Tagalog. Di ko na kaya. Kakayanin natin mga lalabs. Ano mang pagsubok sa buhay natin ay pagsubok lang yan. Kaya natin yan.
to. Wait lang mga lalaga, wait lang. Ay. Ito, tulog sa liya daw. Hindi ko na kaya ito yun eh, mali ata. Ito ata yun eh, oh. Experts want expertly crafted bold Ito coffee. yun eh, mali yung isa mga lalag. Go for Nescafe Gold. Mali. Mali yung napindot ni host. Mali yun, hindi siya yung singer na yun eh. Ito ba yun, Dang? Ay, iba. Amo na yan. Ay, hello. Ay, Man siya na yan. ay. Oy, parin nyo mag-request ka. Mag-request ka, kantahin ko kahit di ko kaya. Ayan, 8 million mega live shout out. Ailenski. Miss na kita. Ayan mga lalab. Sige mga lalab, ano bang kakantahin ko itong? Imelda Papin tayo mga lalab. Ay. Wait lang mga lalab ha. Hindi ako laruan. 8 million mega love shout out. Ayan mga lalab, mag-email na papin tayo. Ayan. Email na papin. Kumanta ka ng my hosting. Ano yun? Oy, Pareño channel. Hindi ako laruan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kinig, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo ako, may dusa't tumaan. Pangako ko, walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aking buwan. Ito ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit niya rin panad. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang pinin at pagsawaan, ako'y may damdam, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan pa rin yung channel. Abs TV, thank you. Ayan. Batid ng lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon, pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Pabs TV Vlog, salamat po. Matapos ang pinin at pagsawaan, ako'y may damdam, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan.
matapos ang kinig at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Sariling version ko mga anak. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ano, parin yung channel na lang. Salamat. Oh! Ayan, nilunok kong lahat mga lalab, hindi ako nakatira. Nilunok kong lahat, 6 million pinili tamsak. Nilunok kong lahat at hindi nagtira. Nang hiya sa dibdib, nang ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba, ang ibig ko'y ikaw pa rin sinita. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang iyak ko sinta. Ang pagtawad pag-ibang ay walang halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Malaki mong kilig ay nabihag ako, kaya haba ng panahon dulot mo. Ang ugat ng lahat ay pag-ibig kong ito, kahit nung una'y ayaw ko sa'yo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Albesa George Black, sa idol. Ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Madang? Ano na? Malalawig lang mga lalaba. Ano ang mga nidang? Papundun mo lahat. Wait lang po mga lalaba. 1 minute lang po mga lalaba. 6 million. Wait, mag-share lang po si host. Wait lang po ha.
Mga lalabs, wait lang po mga lalaba, mag-silent muna ako maya-maya. Kasi mga lalabs, ito lang mga lalabs, meron po akong baby. Grabe iyak. Grabe iyak na mga lalabs, umalis pala si mama. Grabe iyak nung anak ko na wawala na ng boses. Samantalang si Jos panay kanta. Yung anak niya nandun, panay iyak. Wait lang, babalik ko, hayaan ko lang ganito mga lalaba. Ayan, Samira Lalab Ligalab, shout out, new short from Samira. Ayan. Wait ko lang si mama mga lalab, pero hindi ko pa naman papatayin yung live ko. Di na lang ako mga lalab, anin ko lang yung anak ko ah. Araw-araw na tibay? Kaya yan. May munting handog ang Bear Brand. Bear Brand, makaka-copyright tayo nito. Sige lang po mga lalab, pwede po kayong maglablaban. Wait lang po muna si Hosa.
Good morning, good morning, good morning, Alea Jana Lucas. Migalad shout out. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Kailangan ba naman ang ating pagsuyo? Wala na bang tuwang sa'yo ang aking puso? Ayan, Tay Channel Lalab. Alberto Torio Lalab, Migalab, shoutout Alberto. Ayan, 5 million Migalab, shoutout. Shoutout Lalab, Alberto Lalab. Salamat po sa pagbisita. Salamat. Ay, gising ka pala, host. Akala ko tulog ka. Gising Lalab. Nag-ano lang ako, nag-jingle bells. Ayan, 6 million Migalab, shoutout. Nag-jingle bells si host. Jingle bells.
Ayan, 6 million mga lalab. Gusto ba bang kumanta ako? Ayan, ay gising daw. Gising siya. Siyempre, di tayo natutulog lalabs. Maaga pa. Ayan, Save Galab shout out sa 7 million. Ayan, 27 tamsak mga lalabs. Kantahan natin yan, isa. Wait lang, tapusin ko lang itong isa. May ads lang mga lalabs, wait lang. Kantahan natin yan, isa pang kanta. Gusto ba bang kumanta siyo? Samira Chuchay, Backyard Garden. Lalab Alberto Torrio, ayan. Ayan yung short from Samira. 8 million mega love shoutout. Tapusin ko lang, may ads lang. Hello. Ayan. 6 million 27 thumbs up. Saan ka na ano? Lang at naglo-loading. Samira Tamsak, dating dikit from Alberto Torrio. Ayan. Lalab, dating dikit daw ikaw lalab. Anong kantahin natin mga lalabs? Kanta tayo. Anong kantahin natin? Ideta Garaw. Lalab, Ideta, lalab, migalab, shout out. Ideta. Ayan. Madam Ideta Garaw. Salamat po, Madam, sa patamsak. Ayan, 9 million, migalab, shout out, 9 million. Ayan, Madam, meron ka na pong jacket. Ayan, Madam, may jacket ka na po. $9 million, mega love shout out. Ang mga lalaba, kanta tayo. Ayan, 8 million, mega love shout out. Idita Garaw. Hello sa 8 million. Nung ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabing gulagalaw ang aking mata. Ang sagot ko ay di ba na bula. Wag lamang magdaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naibig. May nagsabing maraming araw ako'y hanap. Ang sagot ko, hindi ba nangangal?
Masama lang pusong di natutong magmahal. Hindi ko kaya. Wait lang mga lalaba. Hanapin ko yung kaya kong kantahin. $8,028,000 thumbs up, thank you. Ayan, nagpalakpak tuloy si ano. Simulat sa pulmahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, naiwanan mo. Buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kumigaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig na, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat lang minsan. Minahal mo ako, ayan, hindi talalab nagbaba ng bahay. Mga lalab, mag-request kayo, kakanta ko mga lalab, kahit di ko kaya. Ayan, 8 million, nag-love shout out. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago ka, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y natuluan ang puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan? Ayan, 7 million, thank you po. Hindi kayo nainit dyan mga lalabsa. Patid naman ang puso ko, meron ka ng iba. Eto ako naghihintay. Naghihintay pa rin sa'yo sanang bumalik ka na. Ayan. Wala lang katulad mo. Iloko mo ko, iniwan mo ko. 8 million nag-love shout out. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago ka, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y natuluan ang puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi ba rin malimot ang isang katulad mo? Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Ay, mga salamat po sa 7 million in the house, mga lalabs.
Salamat po sa nanood kahit gumaganda yung boses ni Rose. Ayan, salamat po sa 7 million mga lalabs. Ayan. Kanta pa tayo ng last one. Tag-ulan. Walang araw ang sinampay. Po, madam. Ayan. Dito pa po ba si Madam Edeta? Wala na? Ayan, salamat po sa 6 million mga lalab. Salamat po. $3.36, Madam Edita, nandito ka pa ba, madam? Wala na? Ayan, salamat po sa 6 million in the house. 28 thumbs up po. Maraming salamat. Ay, nalala, pwede po kayo magbaba ng buy, mga lab. Kung meron kayong mga extra banana, pwede po kayong mag-barter dyan, mga lalabs. Sir Alberto, maraming salamat po, Sir Alberto. Ayan. May live ka mamaya. Basta sipagan ako mag-live ako. Sige po, mag-notify man yan sa akin. Ayan. Minsan kasi nakatamad mag-live.
Ayan, salamat po sa 20 ng tamsak mga lalab. Salamat. Naka-live pala si Edita. So, yung nagpunta kanina. Edita Garaw Dan Pubs TV Vlog. Naka-live siya Sir Kuya Pubs. Si Edita naka-live. Ayan, lalab Kuya Pubs. Dikitan mo si Alberto lalab, Sir Alberto. Ayan. Nagpunta ako dyan sa live niya kagabi. Marami rin tao dyan. Ayan. Ayan si Kuya Pubs TV Vlog. Nagbaba ng bahay. Kuya Pubs. Oo nga, host. Ayan. Ayan, 30 tamsak po. Maraming salamat. Kuya Pubs, nagla-live ka rin ba? Anong oras ba nagla-live, Kuya Pubs? Kuya Pubs TV Vlog. Yung schedule mo ng live. Naka 2 hours na rin pala ako. Madam Erminia, Miguel shout out po. Miguel shout out. Tamsak host. Ayan, Madam Erminia, salamat po sa tamsak.
May premiere ka? Ang dami mong cat. Wala host. Ayan. Ayan, 7 million mega live share, 31 thumbs up. Mayaran ka man Herminia, oh. Ang dami mong pusa. May mga breed yan. Ay, hindi lang pala siya pusa, aso din. Kala ko lahat pusa. Ayan. Meron kang isang pusang ano. Wow, ang cute. Kasama ng mga dog mo, buti din nag-aaway yan. Ay, dalawa pala yung pusa mo, dalawa. Mag-asawa yan. Pab, tamsak at dating dikit. Ayan, pramermi niya sakyap. Kapal ng balaybo, Siberian yan. O, kapatid sila, magkapatid. Anong lahi yan, madam? Yan mga lalab, pwede pa yung magbaba ng inyong mga bahay dyan, mga lalabs. Babae at lalaki, Persian host. Persian pala yan. Ang kapal ng ano, balahibo. Mga lalab, pwede po kayong magbaba ng yung link dyan. Mga lalab, pwede kayong magdikitan dyan. Sipul Vlog, lalab, Miguelab, shout out Sipul Vlog. Tamsak host, lalab, salamat sa patamsak mo. Salamat, salamat. Ayan, 10 million, Miguelab, shout out. Nabulol ako, sabi ko, tem. Ayan. Ayan, si Sipol Vlog po, nagbaba ng bahay. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab. Ayan, Madam Herminia, meron ka pang harang, madam. Oh.
Yan, lablabin natin sa Sipol Vlog. Sipol Tamsak at Dating Dikit. TikTok pa rin. Kahit saan TikTok. Sipol Vlog dan from Pabs TV Vlog. Lalab, Sipol Vlog dan si Kuya Pabs. Pabalikan na lang, lalabs. Tingnan Kuya Pabs, ito, di pa ito nakadikit sa'yo, itong isa ko pang alagad. Wait lang. Ayan, Madam Ermi, salamat po sa parang mo, Madam.
Yan, Kuya Pabs. Madam Herminia, ayan, Kuya Pabs, Sipol Vlog, everyone here. Ayan mga lalab, magpapaalam na po ako sa inyo mga lalabs. Hanggang 10 lang po tayo. Ayan, maraming salamat. Sir Alberto, maraming salamat po. Ayan po, puntan kita mamaya sa live mo. Mamaya, puntahan niyo mga lalab si si RNL's Vlog, mga alas 2. Alas 2 yung kanyang live, kay daming tao doon. Maraming salamat po sa lahat. God bless. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng pumunta mga lalads. Ayan, mga lalads, saan tayong sulok ng mundo, lagi tayong mag-iingat. God bless everyone. Bye-bye. See you tomorrow mga lala. Bye-bye. Tapos na liyang mama. Tapos na ang live na.